Ililista natin ang 10 murang van sa Pilipinas under 200,000 pesos. Kung naghahanap ka ng sasakyan sa ganitong category o price range, makakatulong sa iyo ang video na ito. Magandang araw! Ako nga pala si Jeff Bernardino, ang host narrator nyo ngayon sa ICTV. Simulan natin ang listahan sa number 10, 1999 Hyundai Starex Van. Isang multi-purpose vehicle na binuo ng Hyundai Motor Company para sa kanilang Philippine, Korean at European market. Iba't ibang configuration ang inilabas ng Hyundai tulad na lamang ng minivan, minibus, van, pickup, taxi at ambulance. Ang mga unang generation ng Starex ay mayroong 2.5-sock 8-valve turbo diesel engine na kayang maglabas ng 85 horsepower at 170 Nm na torque. May kaakibat din itong 4-speed automatic transmission. Ang mga top-of-the-line models nito ay mayroong leather interiors, overhead console at immobilizer na nagbibigay ng magandang ambience sa loob ng sasakyan. Sa kasalukuyan, ang estimated price ng second-hand 1999 Hyundai Starex ay umaabot ng 180,000 pesos. Number 9, 1996 Toyota Grand Via. Ang mga modelo ng sasakyang ito ay unang inilabas sa merkado ng Japan taong 1995 hanggang 2002. Ang van na ito ay mayroong front wheels na nakaposisyon sa harapan ng front seat para sa dagdag na safety, hindi tulad ng high ace. Maihahalin tulad sila sa mga high ace pero mas pinanindigan ng Grand Via ang safety dahil na rin sa mga regulations ng Europe taong 1990s. Dagdag pa rito ang ino-offer nitong comfort at modern amenities para sa kalmadong biyahe sa loob nito. Sa estimated price na 170,000 pesos ay maaari ka nang magkaroon ng 1996 Toyota Grand Via. Mayroon itong 3.01 kz turbo diesel engine na may kasamang automatic transmission, dual front passenger and driver airbags. Mayroon din itong 8-seater capacity at ang maganda rito ay pwedeng iikot ang middle row ng 360 degrees. Number 8, 1997 Kia Besta Van. Mayroon ka bang malaking pamilya at kailangan mo ng sasakyan na kaya kayong bitbitin kung saan man? Bakit hindi mo subukan ang Kia Besta Van? Isang van na 11-seater na tamang-tama sa inyong pamilya. Ang R2 2.2-liter 4-cylinder engine nito, kaakibat ng 5-speed manual transmission, ay kayang-kaya kayong dalhin buong pamilya sa isang long drive. Kasama na ang lahat ng inyong mabibigat na gamit dahil sa matibay na suspension nito. Ang ilang mga nagmamay-ari ng Kia Besta ay ginagamit din ito bilang pang-deliver para sa kanilang mga business. Sa estimated price na 83,000 pesos ay makakabili ka na ng 1997 Kia Besta Van, isang matibay at reliable na family van. Number 7, 1996 Toyota Hi-Ace Super Custom. Sa estimated price na 120,000 pesos ay maaari ka nang magkaroon ng 1996 Toyota Hi-Ace Super Custom Van. Ang 1 kZTE engine nito na may kasamang electronic control type 4-speed automatic floor shift transmission ay magiging malaking tulong sa inyong biyahe. Ang minivan na ito ay mayroong 4 doors at 7 to 8 seating capacity na swak para sa mga gala ng pamilya. Kaya naman, kung naghahanap ka ng magandang sasakyan para sa mga planado at hindi inaasahang lakad ng pamilya, ay paniguradong bagay sa iyo ang Hi-Ace Super Custom na ito. Number 6, 2005 Chevrolet Venture. Ang Chevrolet Venture naman ay mayroong iba't ibang variety tulad na lamang ng regular at extended legs na mayroong iba't ibang klase ng trim levels. Ang mga 4-wheel drive o all-wheel drive na minivan na ito ay mayroong kasamang 3.4-liter gas-powered V6 engine na kayang maglabas ng 185 horsepower at may kasamang 4-speed automatic transmission. Kadalasan, ang sasakyang ito ay mayroong 7 to 8 seating capacity at dahil sa ino-offer nitong malawak na interior ay maganda ring gamitin ang sasakyang ito para sa paglilipat ng mga gamit o kaya naman ay para sa komportableng long rides. Ang kadalasang presyo ng 2005 Chevrolet Venture sa merkado ay tinatayang nagsisimula sa 130,000 pesos hanggang 169,000 pesos. Para sa maluwag at abot kayang sasakyan ay tamang-tama ang Venture para sa iyo at sa iyong pamilya. Number 5, 1997 Mazda E2000 Van.
Naisa publiko noong taong 1995, ang E2000 van ay inilabas ng Mazda sa Japan para sa kanilang Deluxe Model Series. Ang sasakyang ito ay ipinakilala bilang isa sa mga pinaka-affordable at economic na sasakyan noon. At tamang-tama para sa mga driver na naghahanap ng van na madaling i-drive at mayroong maluwag na cargo space. Ang van na ito ay mayroong 2.0-liter engine na may carburetor fuel system kasama ng inline 4 cylinders 5-speed manual transmission na kayang maglabas ng 154 Nm na torque na siyang magbibigay ng smooth na takbo sa sasakyan kahit loaded pa ito. Isa rin ito sa dahilan kung bakit madali itong i-drive, lalo na sa pagmamaniobra sa mga masisikip na lugar. At sa estimated price ng 100,000 pesos ay mabibili mo na ang second-hand 1997 E2000 van. Kaya subukan mo nang alamin kung pasok ba ito sa iyong budget. Number 4. 2002 Toyota Regius. Isang luxurious na minivan ang inilabas ng Toyota para sa goal na i-maximize ang flexibility kahit na maliit lamang ang espasyo ng sasakyan. Ang Regius o Regius ay ginawa para maging swak sa iba't ibang lifestyle at anumang antas ng pamumuhay. Ang sophisticated na minivan na ito ay mayroong kakayahan na tumakbo ng mabilis habang nagbibigay ng isang magandang driving experience para sa sinumang magmamaneho nito. Ang interior nito ay mayroon ding malawak na cargo space na nagbibigay ng maximum passenger comfort sa tulong ng ilang features nito, tulad na lamang ng capability ng mga upuan nito na may recline ng patag. Pinapaandar ito ng 3.0-liter turbo diesel engine o 2.7-liter twin-cam 16-valve gasoline engine. Kaya naman, ang sasakyang ito ay inaasahang dadalhin ka sa isang smooth at komportableng takbo sa kalsada. Ang 2002 Toyota Regius sa merkado ay may estimated price na 190,000 pesos. Sulit na para sa isang maganda at sophisticated na sasakyan para sa iyong pamilya. Number 3. 2001 Kia Prego. Ang Kia Prego ay isang 4-door van at 4-door minivan series na ipinakilala sa publiko mula taong 1995 hanggang 2005 bago ito pinalitan ng Kia Sedona. Ang Prego ay mayroong boxy type na exterior na pinarisan ng smooth edges, dalawang sliding door sa magkabilang gilid at malalapad na bintana. Sa loob ng isang Kia Prego ay swak na swak ang maluwag na espasyo para sa driver at mga pasahero nito. Mayroon itong 2,580mm na wheelbase, adjustable driver seat, 3-spoke steering wheel, room lamp, air conditioning system at 12 to 13 reclining passenger seats na pinapatakbo ng 3.0-liter diesel engine. Para sa safety features naman ng Prego, mayroon silang ikinabit na anti-lock braking system, traction control, airbags, seatbelt at marami pang iba para sa ligtas na biyahe ng driver at mga pasahero nito. At ang pinakamaganda pa dito ay ang 2001 Kia Prego ay may estimated price na 150,000 pesos. Number 2. 2005 Mitsubishi Versa Van. Sunod naman sa ating listahan ay ang isa sa pinakakilalang sasakyan sa ating bansa noon. Ang magandang klase ng van na tinutukoy ko ay ang Mitsubishi Versa Van kung saan mayroon itong 14 o 14 seating capacity. Sa ilalim ng hood nito matatagpuan ang 4D56 engine o kaya naman ay ang 8-valve gasoline engine na maihahalin tulad sa mga makina ng Pajero at Adventure na may kasamang 5-speed manual transmission. Sa estimated price na 115,000 pesos ay maaari ka nang magkaroon ng 2005 Mitsubishi Versa Van. Sa labas pa lamang nito ay mapapansin mo na kaagad ang simpleng dating ng sasakyang ito, habang kasama pa din ang pagiging versatile nito sa maraming bagay. Marami ng pinagdaanan ang Versa Van na ito, gaya na lamang ng paglabas ng mga ito sa mga pelikulang Pinoy habang sakay ang mga bidang artista na naging dahilan para sumikat ito ng husto at maging staple choice para sa mga taong naghahanap ng van hanggang sa kasalukuyan. At syempre, bago natin i-reveal ang top spot ay i-comment po naman below kung ano ang favorite mong van under 200,000 pesos. Number 1. 1991 Toyota Light Ace Van. Ang sasakyang ito ay binuo para lamang sa cargo purposes o di kaya naman ay gamit lamang ito para sa paglilipat ng mga gamit at iba pang mga bagay. Ang cab-over vehicle na ito ay inilabas para palitan ang Toyota Sprinter. Kasabay din na inilabas ang kakambal na sasakyan ng Light Ace na Town Ace. At dito na nagsimulang gamitin ng Toyota ang salitang Ace para sa kanilang mga van series.
Kung capacity at affordability lang naman ang hanap mo ay dito ka na sa Light Ace dahil hindi katulad ng ibang minivans ng Toyota ay sadyang mas maluwag ang cabin at cargo space nito na tamang-tama para sa paglilipat ng mga gamit o di kaya naman ay para sa isang full pack na biyahe. Ang unit na ito ay kadalasang popular lalo na sa mga kumpanya o organisasyon na mayroong delivery services dahil sa lawak ng cargo space nito. Sa ilalim ng hood ng sasakyang ito ay matatagpuan ang 4-cylinder 3K engine na kadalasang makikita sa mga first generation ng Light Ace bago pa ito napalitan noong taong 1999 and onwards. Ang estimated price ng 1991 Toyota Light Ace van ay nagsisimula sa 90,000 pesos. Sulit na para sa isang old school pero tiyak na reliable na van para sa inyong pamilya o maliliit na negosyo. Alin sa mga sasakyan dito sa listahan ang pinaka nagustuhan nyo? Comment below naman. Mag-like at subscribe na for more contents na katulad nito. Meron din kaming mga products at merch. Yung links nasa description. Salamat sa panunood!